Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manang nasumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat, nembag nga oras, nembag aldaw, kada kayami nga sangapada, kada nyaman nga oras, nyaman nga aldaw, iti kadayo ta, iti paset nga pa, iti, anyaman nga aldaw, ken oras, iti, ayan nyo ita nga paset ti lobong, kapkablawan ta kayo tinaragsak, nga kay panagbibuya. And please share this program. Share. Antay ka natin nga baybayagan. Kapag hintayon rugyan nga ibasa ito yung pagkasalitaan. Dan garti surat. Dear Manong Nemi, agayem kami kini Rodel, Manong Nemi. Nagkaskolahan kami iti elementarya, nagkaredwaran kami iti elementarya. Ken kastamot tayo nga nagkaskolahan kami nga nagkaredwaran iti high school. Iso na lang ta, adya ka mo no, anat ti paggidyatan ti tunggal may sakada kami. Agbatpata kami mat nga guwapo, taretakti ko na ni Vanji, Manong Nemi nga pagkrasan mi nga agpadpada kini Rodel. Kaduanan sa Manong Nemi nga dagiti agkayem mo nag best friend ket agkaribal na iti may mesa nga babae. Emtsak mat kiti seryoso agsibot ta ubing kami mat pala idi. Basta agad bayrak kini ni Vanji. Agasbet iti panag-admire, panaka-in love, panag-crush ni Rodel ken kuana. Nung ata pagsalutsudan mi sunan o ang sinutpilyan na kata kami siyak nga ta nga nanumulaeng Manong Nemi ta nasapak nga naulila iti ama nga nitatang ko Manong Nemi ket mangalap tadda kam nga rod iti igid ti baybay. Ininto ta ni Rodel Manong Nemi ket kumursyante di kinaganak ken kuana agna edda ti panakasentro ti ilimi. Iso na laing ta. Agpadpada kami nga nagbasa. Iti may mesang eskwela at elementarya ken high school Manong. Ni mamang ni Rodel Manong Nemi nga ni Tita Marie ket kumursyante.
Gabutad da pwesto na manong nemi apaglakwan iti karne, iti tiyandaan. Irinto tati amana manong nemi kat partidor. Ada negosyo da nga agbay and sell iti baboy. Kan kastamaten manong, nga agtartaraken da pay. Malaksid nga da pigarida, agbay and sell da pay, manong nemi, iti dingwen, nabimpinas nga amang ti balayda. Irinto da kami, manong nemi kat nulabsak tagsa o kat hanoon na pigsa nga bagyo kat mabagyo ti balay mi. Amumatan manong nemi ti balbalay, da kiti adda ti igit ti baybay, di ba? Da kitay alisto nga mauram, alisto nga mabagyo. Duwalay nga kapsat, darudel kini ading na manong nemi nga lili. Irinto tatalukam nga kakapsat. Siyak ti nauna sa duamat nga babae manong nemi ti inauding ngemiti siya. Nga daani kaniya Elsie. Idi naulila kami ti ama manong nemi awanit sa bali nga ramidin ni nanang no di agangkat iti ikan kadagiti makalapan dagiti mangalap sana papan ilako iti tiyandaan. Adamat pwesto manong nemi ni nanang iti kaikanan nga asideg iti kakarnian. Bali agabay manong nemi iti pwesto da Tita Marie ken ti pwesto ni nanang. Wen manong ni nanang manong nemi ket naka-squat. Idinto ta siyempre ti pwesto nga paglakon ti karne ni Tita Marie ket napindas nanangarod ket bukod na data nga pwesto mano idi pa lang rentahan. Idinto ta ni nanang manong nemi sala maka-squat nga pwesto iti abay ni Tita Marie. No kasta nga open market. MWF man. Nagama mo manong nemi da Tita Marie kaninanang. Wan. Agkalaingan dang agsarita nga nalalaing nga amang ni Tita Marie. Gabota saan nga paatiw. No labsak tagsaw manong nemi kat mahangin. Adalas lastog ni Tita Marie. Ngem sabagay manong nemi. Adamat ket di rason na akin na ilastog na ako na. Nalalaing manong nemi ni Rodel iti pagadalan ngem iti siya. Iti pa nagbasa mi iti elementarya manong nemi adda isuna iti top 5 idinto ta kaniyat kadak siguro iti top 20. Nababati iti grades ko manong nemi ng model ti ulok iti akademya. Dahil dati ka po na no apay nga ilas-lastog ni Tita Marie. Dahil ati anak na laing. Gwapo. So nga mas daawanak no apay nga siga Alex. Kaya ti makuna nga best friend ti anak ko. Saan ka nga bagay? Sa bagay, anak taglaklako ti karne, kan anak taglaklako ti ikan. Yung anak adada nga mas klas. Di ikan, uno di karne. Oh, di balayo. Puyotam lang, marpugin. Dito balay mingay. Iso nga nagasgasat ni Rodel ng miti si ka Alex. Magyaman ka, kit nagasat ka. Tay bilang nagkangagayim mo no best friend ni Rodel. No anyaman ti problema mi ti eskwela tulungan na kasan. Saan man tita? Ito ba? No awang karta, ikan na ka. No awang pagmerienda, paalaan na ka, kit makamerienda ka. Iso nga robeng onay. Nga, ipatig mo, ti anak ko, kapota, nasigad nga gayem mo, kin mangisakit kang ka. Manong nemi kasi jay ti magawat ko ng panganangiladawan, tinagkidyatan ti biyak mi kini Rodel. Isungat nga mas dawan akno kwa, no apay nga, siyak iti isaksakit na, siyak iti agbaling nga kayem na, siyak ti bilang na nga friend na manong nemi. Irinto tadamat ti kita daduma dita manong nemi nga tilaing nga kayat da nga kayem mo no barkada kita ka-level da. No adda mabalinda, di kita matlang adda mabalinda kas kadakwada iti kasingad da.
Samat kay ding makuna manon naming at mabalin unay darudel. Kapata, siyempre, naawanan ti negosyo da, matan ti biyag da. Nagagad-dagad di ati negosyo. So ako na ninanang kanya. Anak, pasensyakan. No, ikumparar tayo ti panagbiag tayo, iti pamilya ti gayam mo. Adayo unay. Nang asidig lang. Ayan ako na nga asidag ko mo. Tilayangin balay. Nagdakkel gid siya. Di kita tilayangin arwaten ni Rodel. Kontra iti arwaten. Bagat dapat di kita ipapay na kang kano ka nagalusan na. Nasaan na una kay kayaten git itid na kang ka. Nadata mo't una ti pagyamahan na kini Rodel. Nanang, gabot na talagang, katoy, kita'y, saan nang napagan-ano nga sapatos, itindagan ka. Ultimo nga brief, na dinangkayat, itindagan ka. Ninanang mat, sambutin atat brief. Ay, ewan na niya. Alangan mat nga, di nang galusan na ti brief, kitindagan niya. Ngayon, no, talagang awanan ti katang mo ti brief. No, kasta nga bakasyon, manong name da community high school, mapangkutultulungan din nanang iti pa naglako na itikan. Wen, no kasta nga dagatangan na manong name nga dagdarakkel nga ikan, kaslo ko mga tanggigi, susay, kada, ano pa yan? Dagdarakkel, manong name, nga maparparti. Bagkatag manong, opo. Hey! Alex! Dagdakkel mo tente magina ta magbagkatan ng ka. Mga numalas mabasdo ka. Kayag-kayak data. Isus apoy. Di mo ko mailugay ti tricycle. Tapno kita sa kastag di ka marigatan. Walking distance mo. Manipod dito, giganan tiyandaan. Isoping ang exercise ko. Umuna nga na naparche-em. Samon tubon-bunagan nga ininoten. Kastulatan data. Ijetun tiyandaan nga parche. Yapoy. Nagagat ka kindi at ubing ka pa eh. Ayos apo. Sumadlagay nga nalakit na bagim tanay. Kayang-kaya tata. E din to, tadyak pa nakita manong name ni Rodel nga napan na tinulungan ni Mamang na. Why? Tano kasta kindi nga bakasyon manong name. Awawisan na kindi ah. Tan friend, dapat pasyar. Magan. An. Sakayan dito motor ni Papa. Amo kong drive. Jack pa ngamin amot jack pa ngamin makalisensya eh. Sana Rodel. Amangan pa yung madisgrasya ta sa on lisensya. Kapoy mo na yan. Mano lang ti pagbayad no, damang tiliwan niya. Alis to lang ilakad deta palusot ni Papa. Sigalatan. Papanam ka ron. Nagtulungan ni Nanang jay tiyandaan ngaglakot ikan. Agat ikan kantuman na baka saan na kantuman na kayat nga sitgan ni Vanji. Nukasta nga. Agat hangot katikan. Nasasadag nga amang tirik na ni Vanji manon name kani Rodel ang mitis siya. Takinapod nuna, nung asta nga pekat period mi, agkuyog da, mabandag merienda. Basta rin ay bandak. Tako na ni Vanji. Abay nga di mo Evan, di best friend mo. Boy, three is a crowd, Vanji. No talaga nga best friend mo ni Alex. Ikuyog mo. Sa sumuro taklaan kang kanon, din na Alex. Naguri ka man. Ni Alex, di kahit mo siya. Kahit ka nga doang kas gayem. Sweetheart nga rod, ubing tayo pa. Manong name, idagraduar kami tele IT High School, valedictorian ni Rodel man. Kung ata nga rod din sa valedictorian, manong name, managregalo kami ni Mamang na. Hindi karne. Iso nga, valedictorian ni Rodel. Ngayon kanyak met manong name, kat talaga nakayang-kaya niya. Iso nga din naggraduar kami, manong name, kasi adadaman yung tilastog ni Tita Marie. Kastoy ati anak. Tulada ni Rodel, Alex. Serve ako mga best friends kayo. Di ba? Agtinulong kayo. Di na ka tulungan. Tulungan na tita. Apay nga rin nga saan ka maaringan kayang ko anak. No nalaing ti gayem, nalaing kumamat tiyak, gayem na. Ngayam na model ta utak mo. At pagpatinggahan ti amin na tita. Talaga nga saan ka nagbagay ako naktupay ngamin. Langro na into nag-college kayon. Doon makapag-college ka.
Dito nga ti problema. Ay, sus, po, akit, hamupulos makamkamatan ng ati anak ko. Lang runa ket ni. Adda uluteg na, nga adda di Amerika. Ay, niti kasamon-samon tita. Makapan ni Rodel di Amerika. Oy! Adda eskwela sa dihay, nga agsapsabol ka rin itinalalaing, nga kasken kuana. No makapasa, iti examination, mapanagbasa di Amerika. Libre. Libre ti amin. Hamad kad nga amin ang libre ka adwan na, nagiti pagmatrikula na, malaksid ka nagiti gastusan na pocket money na. Naggasatin ni Rodel, no, makadanon sa Amerika. Katuan. No makapagbasa sa Jai, kat makapaggraduar, ito university nga pagbalinan na scholar. Okay. Agtrabaho no sa Jai, maala na kam tumatan nga naganakin ko anakin kakabsat na. Goodbye Philippines, goodbye karne. Agnaid kam dun sa Jai Amerika. Kaputi pa nang itag ay ni Rodel kata kami. Panungusar na ti sirip ken laing na. Saan ako na talaga nga may karika. Talaga amit ko saan ka nga may karika. Hindi pa ilaig. Apeng hindi nga mas daw kami ha. Numapeng sikal ti may sakarig itay kang runaan nga sigin kagayim na. Nga amin nga awang ken ka kinited na. Ultimo nga nagalalusan na nga brief kinitadaken ka. Ano? Samot na tita. Kasta nga ti kaarig na. Di kagyaman, di pa iso nga katangem. Di kita dinan kay kayat nga pantalon, kada t-shirt na, kada dumapay nga rawat, sapatos, han? Gabot ang regalo. Nga regalo na ijay, padawat. No regalo, ang okasyon. Sa bagay. Oreon okasyon, regalo na na. Ipadawat ko kuna naman hanang nga regalo. Nung amin at pasken, so nga regalo. Ngam no awan, ti pasken, sa nga regalo nung duket padawat. Mawatam. Undita, ay nakapoy ngamin tautek mo Kat napasamak nagpaiso manong name. Kastaon itiragsak manong name ni Rodel nga nang ipadamag kada kami kini Vanji nga naipasana iti examination. Kat sakbay manong name pa naglulukat iti klase. Masapol nga makadanon sa jay. Narakop nak manong name ni Rodel. My friend, my best friend. Amok, nga dakkel ti naitulong mo kanya. Naitulong mo, ti panangidaw-dawat mo nga makapasaak. Kadagbali na ka scholar sa Amerika. My friend, saan kanto nga malipatan? Ay kaya na, Rodel. Ano ti maitulong ko kayong kano, sa pagarikan lang? No sanak pa lang nagtrabaho agad, di ka matulungan financially. No kas pagarigat na danton trabaho, kat agsusweldo akton. Saan doon nga nagalalusan ditid ko king ka? Nadikat kas. Tapno magatang matan, makagatang kamatan iti branyo nga arwaten. No kas kasano akit, noan niya di kita arwaten nga saan ko nakakayat, dauma akon, akit ananusap Sala nga nanusan, thank you. Basta, saan ka malipatan? Tulungan kanto. Kanya mo na problema. Basta lagi di, makapagturpos ako. Kanadang trabaho. Agkamanak, Rodel. You're good friend nga talaga. Nakasgasanak nga ron. Tas siyak ti best friend mo. Ininto ta santag bagay. Ang mga nagbagay, gwapo tang agpadpada. Nalaing ka. Ada mabalin nyo. Siya. Pasar agat ikanak. Nukas tangin naktulungan ni nanang aglako ti ikan sa ditendaan. Nasiputak manong name di pa nang rakop ni Rodel kani Vanji. Meaning, saan nga pa nangarakop? Panagin na rakop. Siyempre, medyo nagpanaas ti puso. Gabota, adada nga amang nga kaykayat ni Vanji ni Rodel. Ngamitis siya. Nangikot ti dialogue da. Ano, ibagbagam nga sa mga malipatan ni
Alex, Rodel, sabi ko man na nang naruna kanya. Uy, tang amok ba't kagpadpada kayo nga saan nga makapag-adult, diba? College, diba? Uy, nga Rod. Margarikat kami nga padpada. Anong to karati trabaho man? No saan kagbasa? So mereka tumating ang trabaho, mabaling na sales lady, o na servidora, waitress. Kat sigamat Rodel. Ay, Rodel. Siyak di ayam ti Rodel. Sigayam Alex. Siyempre, tulungan ni nanang ko tiyandaan. Naglaw ko ti ikan. Mapanak ba nagkalap? Tadyo makalapak, supay nga ilakok. Ada dumad lang ti makawarta amin, no? Agkalapak. Nasaan lang nga kitay gat-gatangin ni nanang ko. Kada kiti makalapan ni padami nga mangalap, no? Kasta nga, naglako. Well, kasta ka ti biyag. Yung na tao ti Amerika, ipas na ko nagbasa, tapno mamintain ko ti kina scholarship ko. Sa director ng trabaho, tawing ito na kiti parents ko, kakabsat ko. Kada kayo. Kano da kam to kas pagaligan ka ni Vanji tagkagasat. Oy, anong kagkagasat? Vanji, kaya mo ka din ni Alex kami ti siya. Abi nga nga siya. Abi nga pagribalanda. Ano, sino ko mga rod? Di ka mo? Oh, di mo pailaan mo? Ang gadi nga, common sense, di ada nga kay kayat na, gamot siya na talagang umasanso. Di mo kadi kayat, di makadanon sa di Amerika, Vanji. Diyak tula mo. Di tayo mo, no, andit mapasama kiti masagbayan. Abay, isang ka pala sigurado nga, agbalig aki di papanak. Teka kunadan, di tayo mo, no, andit mapasama kiti tubigan. Di tayo matinggal ti pagayatan, di kiti panawen. No, anya ti pagayatan ni Hapon Diyos. Nga maunti pagdanagam, Rodel, may saha ka mga ikarakararag. Nasabi ko matagbalig kay ti papanan. Ikarakararaga na kami met kini Alex. Nasabi ko matam. Okay kam lang. Iti pa nagtrabaho mi nga panagurnong sa amin tumatan padasen te. Agbasa iti college. Nabasama nga Rod manong naimi ti panagpadespedida ni Rodel ket ala ket garbo tenyo tangan da nga Rod ado nga paala da manong nakaot dan sabi ti puunan da ti negosyo da ginaganak ken kuana nga pigari ken partidor huwan manong ket talaga nakatangtangig nga nakapangpangas diya kamo pangas mo na parang itangig na panakkel very proud. Lagi talaga anak yung kuhanan ng runa kay ni Tita Marie. Kastoy ate anak. Wan, kat saan lang mapupuotan kakabsat. Alakit medyo padawat binto matin na ito kabalay. No, dakam tumat sa Amerika. Sa tumatin at pagbiyagan mga napindas ti biyak sa Amerika. Nang runa no, pindas ti trabaho. Sarak nga roden nga nagbasa iti kolehiyo manong naming kinawan ti sabali nga naramid ko nilang tulong kininanang iti negosyo na sa kabas sila puunan nga panagkagangkat iti ikan nga mapamiilako iti pasto min tiyandaan. Magkatak manong nami kadag iti lako mi agpartiak karirakel nga ikan. Kat nuawan ni nanang manunemi siya tagbantay. Pasarimat mangmangig ko ni Tita Marie ngag ko na. Ala, anusam, Alex, tayo na lang nga trabaho. Ay, wala, tita. Kat siya, agmandarak lang ka, dagiti empleyado. Ay, dyan na, customer, lakwan nyo. Ngagpalpalid. Ay, no, maumak to dito tiyandaan agad tayo. Nagtuman na nagpaspasya. Wala agawid akit. Nagtumat ag-aircon na tayo. Air condition dyan. Kwarto dyan balay me. Kumusta matan ni Rodel, tita? No problem. Di man lagsurat kanya. Busy so na.
No, ang dakayat mo nga damagan may bangkip ko na, damagam lang yung kanyak. Tas siya kung di mangibaga. Tapos rin, tumawag kat tumawag isuna, kat makadam, matakamat na kamay, tas salsudan na, kumusta mo din na alas ko, ay kas diya. Basta una ti panaglengleng at nano ang agparty na rakil nga ikan. Analang sila ta. Kasi di ba kakengwana? Agad no saludsudin mat may panggapkengkuan, ay sos nakapaspas na ti panagbasa na. Talaga mainteneren na, ti kurso na at kina-scholar na. Agad no damat kita masapsapol na pag kasabulan ng jacket, gagangi lang manipod peso, pagbalinan nga dolyar, nga ipawit kan ko Kan sa nga baybayan dya ulitag na. Di kapsat ti amana, nga da dya Amerika, nga nangalakin ko Basta remet umay gumatang ni Vanji manong name iti ikan dito pwesto. Hi Alex. Hi. Vanji, kamusta kan? Gustoy. Ana trabaho. Sel-sel dito lopot dito medla tiyandaan. Hakade. Uy. No, adda ka dito kaikanan, adda ka medya kaluputan. Tiyandaan. Kumusta ba tan jay boyfriend mo? Sino boyfriend ko kuma? Rodel. Lisang ka birgis ng papel ako pinaawat ko. Sika, hindi na pa sinuratan. Diyak mat amo di address na tapos siya ko matagsurat. Kaya damo mo dawatan nga ni mamang na. Kat karubam na ti pwesto. Diyak pa na ibaga Dawatan man di address na. Tasuratam. Una saan kat irananan ti tumawag no dadtoy. Ta makasalita mo ti suna. Bayam tas danto. I-request ko to kinitita Maringa tumawag tapno makapagsalita kami. Kasi ka, di mo kaya na makasalita mi suna? Oh, abay. No talaga kumamad na, syakti patpatig na akit. Ikalikagom na kumamad timang tawag kanya. Adamat asitig nga telepono ti karuba mi. Amo naman. Iso ka dito patpatig mo? Sino? Yurdel? Alex, jak pa mo data. Kasi pagkaganda siya ti agaram ken ka. Kaya't na. Awang pa kanyak data. Sino ka na kami ti kayat mo? Awan ka na kayo. Anya? Imposible No, dala ko mga agaram kanyak. Nga saan nga may sakada kayo. Kadipat-patag ko. Aklunet. Tapno, awan tinasakit tinakim na kada kayo. Nagpadpada kayo nga mapaay. Taapay Alex. Iba't patag na. O bisos ba? Sabi nga di mo ibaga. Mabainak. Kan mabutengak. Baka paayan na. Takrut ka ano kasta. Hindi na pimpindas nga ibaga. Mga tayo mapaay ka nga di mo may ibaga. O may kantungar pa siya. Hindi ba layo? Agbasa ka pa yung muna. Ha? Di ba nagururnong ka? Aman, nagururnong nga. Dito nga tawan no, makaurnong ka lagi din. Nagtula kami kininanang. Nagbasak ton. Anat kursong. Marine engineering. Kahit ko agbaling nga siman. Wow. Numesakan ton nga siman. Siyempre, bakat atiwam to ni Rodel. Apay met. Yeah, patinggalang ti Amerika ni Rodel. Si kakit all the over the world. Entero nga lubong, di ba? Depende at destino. Kabawali nga kasta. Makapan ka tinaduma-duma pagilyan. Baka napimbit na sa tibiyag mo ni Rodel. Sanga tamet. Basta kahit ko nagbaling nga siman. Nagbasa ak nga rod manong name numampay marikatan ni nanang ng talaga ngayon pursigi na kasmat hindi pa nagpursigi. Nagtuloy met manong name ti mahangin ni Tita Marie nga mangipadpadamag ti may panggap manong name kin Rodel. Wine manong name. Ito na minsan nga tawagan na isuna nga dito tiyandaan kinidaw ko. Tita, apay.
Mabaling nga makasalitak ni Rodel. Agura ka, agad ta. Bugwam nga nalang tayo, mama, nalang si Deta, nagiging katikan sa mo igam ng cellphone ko. Uno, igaman nyo lang tata cellphone nyo, tayo sa nagyo talapayag ko. Ay, napipiyapay, tapno sabong may gaman ti cellphone ko, agad nalang sika. Rodel, anak, kahit na ano kasalita na ito, yung best friend mo, ni Alex. No, best friend mo pa lang, ah. Hello, Alex. Hello, Rodel. Friend, best friend, kumusta? Okay. Di lamang min graduarak ton. No kasta, no graduarak kan, agbakasyon kan, baka haan. Abay saan? Agmasteral akpay dito eh. Masteral? Ngun. Dati, agbasa kakinggat kay ko. Skalarak eh. Libre amin. Good na waya ko na. Aging nga siyak ton ti kang atuan. Amok mawatam di kahit ko nga sawan. Master degree, ganun na ba eh. Kasta. Talaga nga di kantong pulos magawa at friend. Ewan gayam. Dumanda naman laking ka na kita ipapawit ko ng alalusak. Awam ba? Pag na ni mama. Mamta kasalitak man ni mama, pigasan nang ito patungpal ka. Hanga bale, friend. At least, makagatang akmat iti brand nyo. Oray local lang, hanga branded. Kaya manaklangin. Sabi ko mata, agbaligay ka iti panggit mo. Idaw-dawat ko reta, Rodel. Kahit siya, agbasbasak natin. Ano ti kursong? Kahit ko nagbaligasiman. Wow! Bayat pumasyar ka to dito Amerika. Barang kita to. Wala, no. Mayroon nang sanglad kami dito. Sa buling kanto. Naglawat Amerika ko nakuha tinagam ko Hinuti kami nga pasit Amerika tayan mo, friend. Manong na mi kunkwentaen mi kini Vanji. Nagraduar ko maitan. Mano nga years ti kurso na. Wanang agmas-master ka no. Kunak mo ita. Amon, Alex, namiminsang nga anak mamati. Hanggang mamati nga niya, ngagbasbasa ni Rodel sa di Amerika. Oh, anong artibra na? Bakit trabaho sa diya? Di sumalayso. No saan nga ngagbasbasa, trabaho sa diya, siyempre, gumawa ti dolyar. Hindi ba lamang, Ted? Ngaron, ni address dito pa mo. Bakit na makasarita mi sona? Baka dalay mo dito ang Manila. Ha? Oh, mata? Anya ti mo, baka local lang di pagtaw-tawagan ni mamang daking kwan, ha? Baka dala dyan Manila. Mamati akmat nga dyan Amerika, eh. Sa bagay. Oh, kumusta ba nagbasa, Alex? Napas na ka. Naman pa medyo marigatan na. Abi marigatan ka. Siyempre, mamutin ti kinamodel ti utek ko. At least makasuro ta. Ang matakasapulan ti nalaying launa iti akademya, iti kurso nga siman. Sa bagay. Kasi ka, Vanji. Baka agsarte nga karti umay nga tawin eh. Saan nga ka tuloy-tuloy? Baka no 7 nga tawin. Isunto pa lang ti panagraduar ko. Kurso nga, accountancy. Sabi ko mat kang Alex. No ba kasano tirigat ti panagbiag. Sabi ko mata, matungpal mo tirapahat mo. Kastamat kanya. Ngayon nalalaing lata nga napimpitas lata ti biag ni Rodel. Aking gaman naming nga di mapupuutan nga kastaon iti lagtukin ragsak ni nanang iditagtur po sa kun. Ay nanak ko, kinam kadlaing ay ati kinasayad ni Abo Diyos ka na tayo. Nang, uwin nga rod, karagaman kami, karagidi kakabsat mo ta. Saan mo pinaida? Kahit nga sa uwin, tuloy-tuloy ti panagbasang maon ti nakadisturbo, saan kaya nga nadaan ti anyaman nga relasyon ki ni Vanji. Abay nga natakamat ni Vanji dito nang.
Di na nga ti kabut-buteng diri kakabsat mo. Amangan no, aglablabas ka kanya banji, kit masikugam. Di awanin. Ala, awamatan niya mga relasyon mo kanya banji, hapi ko masikugak. Eh, kung naman na kayo nahet kayo, saan na? Ay, siya. Awan ti nakadisturbo, ti managbasa, kiso nagradwarak. Kat, siyempre, inawdawat yun, sabi ko ma, tamakapas, may pasak na giturumbing pasak, aging nga lumugan akton ti barko. Kuya, ito nadakan ni ti barko. Baka saan kanto nga makatawag. Aman Basta sumanglad kami, muna unay kalikagom ko, tumawag Una mangibusunak. Mangibusunak, tinas ka ng ibusong ko. Ipatulod ko kada kayo. Awan ti pagdanagan nyo, basta ipas nagkibatig basa, ha? Awan kuya, nang inukas-kasan nun tulaing, isarting mo ito naglawot ikan. May kumo isarting ko, anak. Ray napintas ton tibiyag mo. Kada doon ton may tulong mo. Tiket ko nakakit. Mangted ka tidakkel po unak. Tapno dumakdakkel mo ti pwesto. Sa anak lang squat dita nga gururet yung may gumatang. Di mo ka di kaya tanak. Nga gumatang tanto iti Logan. Tatay fish delivery. Ala? Ninanang? Di mo ka di kaya data, di mo rapa-apen? Bali na ka talagang fish vendor? Nga doon na kitiluglugan nga mapanagala ka na kita ikan iti na dumaduma nga pasiti pagilyan nga paggadwan ti ikan sa tayo bagsakan na kita dumaduma nga tiyandaan. Kasta ka dito kahit yun nukas pagarikan na kastat mapasama ka agad apagid din nga saan. Ayam no pa kasta, laki data adan na pinas sa pagtrabaho mo na. Kan mapakapagturpos mo laki digiti duwang kakapsat mo. Anapit sa pulan tayo. Basta lakit makabalay tayo natin na lagda. Kan nag-aasawa kayo, kan napindas na bangunan niyo nga pamilya. Agi na naaktumat ka tanang aglako ti ikan, taragkin ako nagaywanak ka na giti apo ko. Maging ka na piksak pa lang ganada po unak. Ay nanak, itultuloy ko panagbaling ko nga fish vendor. Nasaan lang agpatinggay ti tiyandaan o digat agibagsak tayo ginaduma-duma tiyandaan. Na napimbinas to pa yung negosyo tayo ng Tita Marie. Ay, uwan nga ta. Kasla siya matlaeng, di negosyo ta. Nagdiferensya na lang karne isudak, ikan ka na tayo. Adamit pigarida. Mapandamat agi deliver ka dagiti baboy ka dagiti na dumaduma nga pasiti at probinsya. Ang jakman amo takas lang insarden dan dati nga business da. Tapay nang. Dahil sakit puunan da naipapawit da nga kinasapulan ni Rodel sa Amerika. Diba? Naggraduar kumaitan? Mas masteral ka no? Hindi man mahawatan. Mas masteral kay magbaga na dyan nga inaana. Naging ka manong naming mga rugyanin. Nababadasa ko niti aglukan niti barko manong. Kaslasan akpala nga mamati manong naming nga manipuri di bangka di motor nga gagangilaing nga paglugluganak no adda mabulod ko a bangka di motor nga mapanak agkalap. At dapat kiti bangka di motor may idi si bibiyag palay ni tatang manong. May di awanin ni tatang sambat nga nasuksukatan ta nagrukop maten. Ngimita saan langin nga bangka di motor ti pagluganak manong. Dudikit barko. Saan lang sinsinan nga barko manong. Nagsipod ta dakila barko. Nakas tinamnamak manong nemi mas dawak. Ti may isang dakila barko manong nemi. Naroon na pang commercial ship pakunada. Kasalamay sa dakil nga building. Ngagtatapaw ngagtartaray iti rabaw ti tao. Ngada basement may kaumuna katsaaran, may kadua, may katlo, may kapat, may kalima, may kanem, may pito, may kawalo.
Aging ka, iti top floor ako na. Kas lamay sa nga dakkel a building manong name iti barko ang tartaray. Iti rabaw, iti danong. Ngagturong manong name iti panaka, pakaidistinwan na. Iti damo manong name may kawak, marigata na. Siyempre, nagdadamo ak nga ron. Nangruna kita. Ada iti panakaulaw ko. Nagdadamo ko na ada kanya. Ngimi dinarama ko, manong name, alakit kaslalang agay ayam ako, kaslaklag ba't agad adventure. Kasla saan nga trabaho, manong name iti pangyariga. No di kat, siyempre, kaslaklakang kanayon nga agtutor, manong. Namampe kanya-kanya ti trabaho, iti unek ti barko, manong. Kat nung hasta, nga sumanglad kami, kadag iti pantalan. Di ka na dumakat, kasta unay gagarda, manong. Kanya-kanya ti panggap. Mapanagpalpaliwa, at one day, one night. Siya ka manong, no lakit dita. Makaibusunak hon, manong nami, makaituludak. Iti kwarta, para kada nanang, kandi kaabsat ko. Adamatan postcard, manong nami, ipatulod ko pa'y kadakwada. No sa dinot ayan, ti distinok, idya matigatangag, nga postcard, apakakitaan, nga dak, iti dayta nga lugar. Kastamat manong nami, iti patulod ko, kini Fanji. Postcard line. Nga itilikod data nga postcard, manong nemi. At ang mensahe ni Ayat, nga bagbagakken ko ana. Dinakmat masubalitan, manong. Tawang mat timakuna nga address nga mabalin na, nga pagsubalitan kanya. Nga mamuk, manong nemi. Nga maawat na, nagiti patulod ko ken ko ana. Nga siyempre, basta kipatuludak, at ang mensahe ni Ayat. Na isurat ko. Nga kang kanayon ko yung palpalagip keng kuwana. Sa dinuman ti ayan ko, anyaman ti raramidek, at da isuna, dito'y puso. At da isuna na ipaset iti panunod ko. Anyaman ti raramidek ken banggip ko, mairaman isuna. Para iti masakbayan. Sa kumadlay baga sa Diyay Barbaren, no da kam tumatlayang iti agkakasan. At naman tigiti kundaway manon nami nga matawagak ni nanang kanustamatan ni Rikabsat ko. At naman tigiti kundaway manon nami nga matawagak ni Vanji. Hello, Vanji. Hello, Alex. Thank you ko na kiti patulod mo, ha? Magtutumawag ka. Maka, tumawag ak kumawad ang sagsurat ak kumamit ang aw matimas na mong address. Saan nga bali? Saan nga narigat nga warayan tim manuatawan nga kontrata. Sakto, tumsaag. Damdo makamagkita ta. I love you. Ah, thank you. Basta baga kengat I love you, thank you ko nam. Ako mati I love you to. Talaga siya kadimat lain. Ado nga min dita, kita madamdamag kong asiman. Asiman luloko. Asiman luloko ng ibagbagam. At nakabagyak nga story ito pa nagsagsagapan na. Padam nga siman. Agpadpada kami ito para kung pagsagsakayan? Saan? Sa Bali. Gamata ka nung sa Bali nga babae, dedya nga boyfriend na. Ado na kita ebidensya nga nauawat na. Aging nga kinupirmara na mismo dya boyfriend na nga talagang nga di nang kayat kasinsin ko. Tadot sa Bali nga babae di biyag na. So nga pinunyagan na ti siman luloko. Landa ni bakit di nagpakamatay ay magtanasiputan da nga dagos. Saan to mapasama kanya ti kasta? May sakman nga siman, nga saan to ang baling nga siman luloko. Amok Banji, anapintas ka, at doon kita karaarim ka. Graduating ka doon, di ba? Nung makapasakan to ti board mo, masakan to ng accountant, mga obisina kan tumating. Ano kumusta kami ni Rodel? Mabisalutsudam kanya.
Ano yan, baka no, the communication yun. Awan? Sika Awan? Awan damag mo? Di mo ka di bang tawagan ni mamang na? Saan na kas idea? Nga daklang ta si ni tita. Marie. Mitagit at akmatin ito eh. Saan ko nga madamag pa, may panggap kang kwana? Kumusta nga tang batang nagpaso ni Rodel? Baka danasawa na, napintas di biyag na. Baka dandanin maala di parents kan kakabsat na sa di Amerika. Kumusta nga tamat ng di best friend mo talaga? Ha, Alex? Kumusta ni Rodel? Manong Nemi, nagtultuloy iti kaadak, iti barko. Nga dari kita gundaway, siyempre, kalbasan ti makabulan, sumanglat kami. Pabayag Manong Nemi, travel me. Boring na daduma. Ngayon okay lang. Saan po na panaglamas ng panahon. Ay nga Manong Nemi, nga naisanglad kami ti San Francisco, California. Kasta unay Manong Nemi ti gagar, digiti para kasiman, adum saag, uwen, ken mapan, kadigiti kayat da nga papanan. Kasta rin da Manong Nemi, to almost 24 hours. Nga, kada ti pa waya-waya mi Manong. Nga mga nung kadigiti rumbe nga ramidan mi, kung daway mi Manong Nemi nga, ipatulod, kadigiti kayat mi nga, ipatulod, kadigiti member ti pamilya mi, ti tumawag, makisarita. Naging nga naawis dak Manong Nemi, di kakadua. Nga napan na nagliwliwa. Mamanuda kami nga maawis eh. Ngam kabuta, California, iti ayan mi, Amerika, Manong Nemi, imanugudak. Or Sarbina Manong Nemi nga gasusweldo kat panakilen at ka mag-relax, ag-enjoy, pasit tibiyag data. No dagiti padak Manong Nemi nga siman, nangruna ka dagiti padak nga Pinoy, ket mahilig da kadagiti maramanan da dagiti dumado nga puli Manong Nemi nga babay. Abay nga jakmet padasin ko mga spagarika. Lemang kami ti may sa klas nga bar, Manong Nemi. Talaga na madlaw mulot talaga ti Pinoy, Manong. May gidyat na. Narawot na ko na nagarawot na. Naroon na medyo nakainom dan. Siya nga nagkonkontrola. Tano jak kontrolen, ang mga nujak mapupuutan. Bakit no ti kwartak na sultok ti makabulod, maka umawar nga din na oras. Hindi ito siyak na. Natana nga kunak Manong Nemi, gabata, kung kontrolak ti minom. Diya kahit ti mga alat ti katebol ko, naman pa na dumaduma puli, dapat pakit krusonada ka. Kaslamay sa Pinay. Baka Pinay pagid di. Ini kayat ko Manong Nemi nga saram sa amin nga awan iti uneg ti bar. Ini ito taado Manong Nemi, di kiti mabaling nga pagkatangan na paglakuan. Iti asadeg kasama ti bar. Rimuwarat Manong. Talagang ado Tulad talaga iti mabaling mo katangan. Nagitay mabasit lahi Manong Nemi pwesto iti food chain. Tulad tamat talaga kasla Pinoy Manong Nemi nga tuno-tuno. Dalata. Kat siyempre Manong Nemi, no very progressive ti may nga lugar, adamad latamat digiti pasalsaling nga diyan mo. Magpalpalama. Pero ba ganun? Digiti agkalkalkal ka digiti basura Manong Nemi. Siyempre, ato digiti makan, ng sandal nga kayat, wano tedda digiti customer, ay basura dalata. Adamay sa nga, kasla nakisulkan, ti bukal ti matak Manong Nemi, nga da iti basuraan.
Nagpaamyanan na kami manong nemit at sa pulak kagatangan. Nga nakairuaman ti bibig ko. Tibakas daawak manong nemit at dakkel mo ti bagina. Wano, awang nga tati, maitad kang kuha nga pagtrabahuan, so nga kasto taramidan na. Uri pagkano ti Amerika manong nemit at damat lata di makukuna nga nanatawang grasa. Amad ka ta. Ta medyo nadalos man tirawatan na. Anong naming kasang ko napuputan ng sitgan? Hey! Hey man! Hey guy! Kung anak matasis lang ka. Timalyaw. Nakigtutak. Amok na ito eh. Rodel? No. I'm not Rodel. Loko kasi ka ni Rodel. My friend, my best friend. Siya ni Alex. Kaya dagiti nga liklikan manong naming yung gawin ko. Rodel, saan ka namang liklik? My friend, sika, amo ka sika. Malasing ka. Ori man pa adong nga tawanan ti, dumteng, malasing kang tulat ta. What's wrong? Ano na masama ka ka? May ka. May ka tagplas na sa diyek. Na mabising ka. Adagatan ko. Mangang ka tinadalos. Saan ka nagagapot ti basura? Sila sa anak pa lang mamati manong nini. Ano masama ka ka? Abekas na talangan. Abekas na kahit adalim na mga Alex, wanted na karigitim. Otoridad. Iso nga pasensyahan ko kasi man tilangak. Kahit ko lang may langit tirupak. Di ba kasdawak at nabigbig na. Kadapin ang takad to eh. Nakadahanon kami dito Amerika. Nalipatam ka din ang vision ko akbali nga siman. Nadla kami dito nga bar. Yung siguro kita talagang hanay ka rin nga rumarak. Tapos makita ka. My friend. Sabi kasi nagbabanagam. Di ba, scholar ka? Di ba, napitas kumahitan ti trabaho? Nagpatinggak lang ti first year. Ngamit ti second year. Di barkada. Naway, nayuawanan. Na-strike ko tin. Sindikato iti droga. Anya? Naganggawan tedak. Sanak matan. Nga makastakit trabaho siyempre. No sobrang kag trabaho. Tabnog biyaga. Mamanda nga siya. Aglam-lamay nga. TNT ako na tago ng tago. Lepi ko mano, tilang basol ko kit. Idikawan ti papeles ko. Nung nagkakaswak pa eh. Di ba ipapawitan na ka? Nagiti parents mo? Idi. Gabuta. No, dahil baga nga kasapula ka kwarta. Siyempre, samot nga amin kat sungbatan ti eskwela. Nangro na, di awan nga talagang tim. Saan ako nang basbasa? Kan talagang kasapulak ti kwarta. Ipaida. Diyan mo nga, saan damatan namang mangtatawang ka naman di maipaida ka bata. Nebos mo di po na ang negosyo. Pinaay ko rin iti parents ko. Nang namnamada kanya. Yung kastuman tinagbambanagak dito. Kadapi ka natin gagawid. Anak makawid. Tapay. Di ba? Di na pipitasun na patiliw ka tapos nagastakat. Iduportarda ka. Napi ko manusanda kay balod.
tulungan ka. Tapno lang makawit ka di Pilipinas, my friend. Tapno sa ngagtalin na kasto ito eh. Paikot ka sa pulang nga kwarta nga gawid. Kasunod ti kasok. Nagpatulungan. Ato dagiti amang mo. Dagiti pa. Pada kang siman nga dot amang mo dito. Nukas pagarikantan, nawaya ka nga gawid. Nagawid ka? Of course. Nakagbig dito, no, dyan nakagawid. Nabila di Pilipinas, nagbiagag sa dyan, isidong nag-dependence ka kaamsat ko. Nabayagan nga kalkalik ang gumak na gawid. Nabayagan nga ipakamok ko maharag dependence ko, nagpebeso ang kasasaan ko. Parawaring nga danto pa'y rupak ng sumarang kadakwada. Kan ka nagiti tao. Napayak, nasumrahak. No, apay nga dumano nakpala kami dito sa Amerika. Magunod ko lang ta ambisyon ko. Magunod ko madlang ta ambisyon ko, redak di Pilipinas. Sobrang amin ti panangiduron kanyak naging parents ko. Ngayon na nagsingsing petak ko ma. Nasanak ko mga nayawan. Nasiyat ko maita. Saan ko babad nga napahay na giti parents ko? Manong nami, inaibak, tigayem ko, iti barko. Dito ko, pinadi ko sa pinagsukatan, manong nami, kada giti arwatag, kanig kakisunod. Saan ka naglang lamang pa yun? Palapalama, friend. Numabalin lang ko ma, is ikuyog ka. Sa tinuman ti papanami. Ngayon samad ka rin mabalin. Napalubusan naglaing ngay mawat iti bisita. Ngayon sa ngagtalinen. Okay ka. Kasarita tayo ko nak nga andot ama muna dito Amerika. Nabarbaring no. May pamuspusan na. Iti pa nakadeportar mo. Nga saanin nga may balod pa. Nagyaman na. Alex. Kasta unay manong name iti panagyaman ni Rodel, iti tray papuspusan ti amin. When? So nalaing manong name iti naggastos iso na iti panagawid na. Yung mga kabalik ko na. Kabaylakmet. Kanurisan ko kabaylan. Nakanado kami manong name ang titinulong abasit laing nga kandidat ti maitad ti tunggal may sa subsubran nga may paikan po. Manong name sagbay nga naibus iti panagbakasyon mi. Iti dayta nga paset. Isungaten manong name it panaka-schedule at panaghawid nan dita Pilipinas. Lagi narakop kami iti best friend ko. Alex. Agyamanat. Okay lang. Nadutupakit dito mo kanya ka. Mani po dito ubing tayo. Ultimo nga na labsam dagsao nga nagalalusang nga britket ipahay mo kanya. Nugasta nga labsam dagsao. Ato ito mas daw no apay nga siyak tipilim nga kayem. Idin to saan tangag bagay. Diba? Di kita ko mapadam nga damabalin na so kumamad lang ti kayem mo. Sana ka nagbidot nga nagpili ti kayem ko. Sana ka nagbidot nga nagpili kang ka Alex. No mampaimbagada nga saan tangag bagay. Talagang nadakang hindi ka sa pulat na ka dito. Inakaro din. Okay? Akita tanto di Pilipinas. Nung bakasyon na. Anong name nakaragragsaka? Tanakatulong ako. Siyempre, sana ka itibayad, ti ado nga nitultulong kanyak ni Rodel, no, di ka talaga napakaragsak tumulong ng runa ti kasken ko. Why?
Idi makadanon sa Dya Pilipinas, manunemi siya kung timuna nga timawang, idi si manglad kami sa bali nga pagilian. Ni mamang na manunemi, di tinawagan. Sindetoy, tita, ni Alex. Alex, ito nga Alex. Ni Alex, nga parparti na rakay nga ikan, tita. Ay, di matsimang kaya. Abek, parparti ka pala ikan. Impalagab ko lang kada kayo ang Alex ang parparti ti Kaldi. Ay, Kaldi. Parparti ti ikan. Ay, nakatawag ka man. Ako. Ay na, imbag man na timawag ka tap nung maipagsami tinalos ngayon ka pa nagyaman kang ka Alex. Kumusta ni Rodel, tita? Ano to yan, akit basta o ni tinagsak mi, di mapasangpit mi. Naman pa'y nasakit o ni tinakim mi, nang roon na kinipapang na. Gapo kayong kuha na kat naburbor di punan mi. Naluksa ho di kakabsat na kapata pinanang naman ng isuna. Isuda aking kasya man tinagbarinan ti ani. Ombagid din ti ropak nga isarang ko kada iti nang ilaslas to hindi nga ti anak ko kad adda di Amerika nga iskalar. Ay, kawain nga. Mabayinak pa yun kininanang mo, anak pakit maununin So anak kasi di nga saklang ti makatagari dito tiyandaan. Anang harot ubraitan ni Rodel, tita? Ay, so ati kadkadwak dito tiyandaan, anak. Nga agayab ka na giti gumatang. Ado kami dito, no sa mga agayaban di giti gumatang ang katsandang ang ikaskaso. Dapat di giti kundawi ang sabatin na kita o may gumatang sa na kibinin nga iturong iti pwesto mitap no makalako kami. Saan na nakas ide nga adot punan mi. O umut-utang kami pa yun at ibaboy nga maparte. Ay, hanggang la. Sabi ko nga, mapasublimin tumat lang o basit lang ang puunan tapno. At pang rugyan mi nga mang pasubli ti dati. Banyo tita. Pautangan kayo to. Pautangan kayo to ti puunan nyo, kunak. Ay, kita kaluhan na yung pagyamanan ni Alex. Ay, susap ko. Ala, si kagayam nga talaga tiputpun nga gayem. Kasi kung ti istorya tanak ko, akit saan nga nagbintot nga nang pili kang kakas best friend na. No, paidil-dilaw meeting, no apay nga si kati gayem na, ay dinto ta sang kang agbagay. Amumunti kahit kong sawin. So, gusto ti anak mi, nga saan nga nagbintot nga nang pili kang kaagayem na. Tas si kagayam tiputpun nga gayem, Alex. Kahit nung gusto nga sa saritak matigri kakapsat ko, graman kininana, ang istorya, ang damit ti mapanggap, iti pamilya da Rodel. Ay, saan na kas ide, ni bakit Marie, anak. Mahangin ide. Imitakit kasla tayo natuktukan nga bisokol nga nagbalinan nga mamam. Dano saan mo nga pagunyan, saan nga guni. Kastamat ka ni Rodel. Nagagit-kit ni Rodel isungar ti mga kaligagom nga malako da amin nga lako da nga karne ti dahi tangal daw. Kumusta mat ni Vanji nanan? Vanji, ti man naudi nga pa nakakita kang kuha na idi napangimatang iti karne. Kaya ni Rodel ti nakabantay. Dati-dati akit siyak ti umay na pagkadkatangan. Di adan ni Rodel hana na kayat ikan, karnit kayat naan. Ano ta ko na yun? Ano ta ko na yun ang pakiulit? Kayat kong nasawan, idaadan ni Rodel. Imbes nga ikan, kung may nagatangan, tas idi ti pagkatgatangan na, ngem, karnin ti katgatangan na, tani Rodel ti mapan na pagkatangan. Oh, hello. Adda ka pa ilang anak. Abay, bigla ka nagsardeng ka. Awan na. Sapo. Abay, masaktan ka, kada dyan baga. Ay, susapo, jakla ko man magbaga. Ngayon, may suman tagpapeso. Basta rin, makita kisuna nga mapang gumatang ti karne. Kinurisan nga mapang gumatang. Dapat isuna dito sa tiyandaan ni Vanji. Ayan, nagbalinan nga
accountant so na. Wala ya. Jesus po. Alam ni nanang. Magkasabali nga budget bakit kita yo? Sa kadi nga ni budget ay pasarema panno ko. Alam ni nanang, ti budgetan kat mga opisina, accountant iso na. Posible mapapala gumaten ti karne, mapalagpagatang iso. Wala, siguro. Ay, po, ya. Dala may istorya. Ala ni nanang. Ito ang buka kita. Alala, patasak to man ng mingmingan mo. Iso talaga ti ada dyan nga banji. Oy, sa kung to ibalbali ko padamag ken ka. Tinawagan ni Banji manon na iti may sa manin naguntaway kasi maglad kami sa bali nga lugar. Hello, Banji. Hi. Kamusta? Imbagbakin ni Rodel, tanabayagan nga nakabakasyon. Saan nga bakasyon nita? Nabayagan nga naghawid ko na. Sa bali dyan bakasyon, sa bali dyan naghawid. Kadi, nang bakasyon, agsublimanen, di nagkapuan na. Ngayon tinagawid, naghawid din. Saan nga agsubli pa dyan nagkapuan na. Napiyapakin ko na, kunam, tanagawid din. Ito ka anumat pa nagawid mo. Dandanin. Sabi ko man tumaoray na. Kung nagayim ni nanang at pasari mapagkagawatang ti karne, di anda Rodel. Sabi katawa ka. Kaya ano nakamakita ng nanang mo? Diyak man na mo. Basta dati-dati ng umatgatang katiikan kininanang, di ba? Ngayon, hindi ka nutadan ni Rodel. Saan kang umatgatang tiikan? Do tiket karne tiket gatang mo. Nang rona ni Rodel, ti nakabantay ti pwestuda. Sige na, Jay. Uno sa bali. Kayong ingas mo lang. Uno nagkamali lang ni nanang. Siyak siguro. Ano nga siyak siguro? Mapapanak kumadgatang agpaiso ti karne. Nabayag na jak na panggimatang ni nanang matikan. Tikat siya ka, Jay. Baham, kanak tumanang gumatang ti ikan ginanang mo. Pasensya ka na. Okay lang. Siguro, manipod di na damog gumun nga ni Rodel. Kang kanain kang may iliw kang kuhana. Mabalhin na kasta. Bagbaga kami ni Sonang ituloy ng matlag di basa. Tasampay ang ladaw ti amin. Awad ti linakayan kini Adal. Agsalsalpiti nga ni Sonay. Ngasla dinan kayat tumadang. Ngayon ko nakmat kang kuha na sampay na ladaw ti amin. Manulang taupat nga tawin. Sila di mapupuutan. Diba? Awan to pala 30 na. Into nung makapag-graduate college. Ubing tupay. Di mo kati kayat ngay bagaday tatigayim mo? Tulungan na. Tapno maalukoy tatirik na. Tapno saan latan nga, basta latan awatan ng tigasat na. Di ba nalado ti amin, di ba? Bayam. Tayo tuloy ko katulungan ni Suna. Huwag gayam. Nakasaset ka talaga agayem. Saan ka nakamat na ka? Ni Rodel. Mamam nagsasarita kami, masurunak pagidin. Abay. Nalatang maliwayan nga matakamat na ka. Abay no matakamat na. Basta, kang kanay na yung bagbaga. Siga ka nun kasasayaatan nga best friend ito lubong. Amat. Ora sa sinumat kat marami ng tikas dyan. Sige nga rad. Sige nga rad. Baka makadisturbo aking kabanji. Okay lang. Okay lang. Basta adatoy ni Rodel. Kaya tulungan tayo suna. Barbaring na ito umay nga pa nagbabasa. Kayaag-enrollment lang dito eh. Tap number lang makaturpo si Ticolegio. Jack amo manong naming ang tikas na panagsarsarita may kini Vanji. Hindi pa kadlawan manong naming nga panangisaksak na kini Rodel. Agpampanaas ti puso. Siguro,
iso tinay kari, kaya isudat ni kari, asaan kita siya. Hanggang balik ko na. No isuda talaga katuluyan kani Vanji naragsaka kon. No naragsak ti gayab ko. Kaya naragsak ti babae nga patpatik ko. No saan mga ni Vanji, urayak tulayan nga ti babae nga ni kari. No sa sinuman da ita para kanyak. Kinun ko naklatan, tinakem ko manong nemi na pialang nga pangagas ko ti sakito no sa nga marikrik na. Aging ka, dimtengen manong nemi. Iti sasanglad kon ti barko. Isasanglad kon ti barko. Isasanglad kon itipon sanglad. Isasanglad kon kanidisag kon iti barko manong nemi. Iti napaot nga panakaring Pasko, iti kontratak numampay inirenyok nga dagos manong nemi. Nakayat ko namin pinsan manong nemi, tapno kasta, kata, nananay nga matungpal da kiti rapaap. Tanapagsaro manong nemi nga nakapagraduar da kiti kakabsat ko iti kolehyo, babay ni iti tulong ko, kanadan bukod da nga trabaho manong. Di makilmatin ti puunan, manong nemi ni nanang, pimintasen nga nalimagdan ti balay mi, saan nga nakabutbuteng no dumteng ti bagyo, natalgad kami. Kaya napagustuhanin manong nemi, ni nanang itirapaap na. Adan, delivery, truck mi manong nemi. Saan na kurong-kurong, nga mapanagbunag, manong nemi, kadagidikan nga maangkat na, no di kurong-kurong nga mangilugan kadagiti mangilugan iti truck nga mangibagsak manong name iti tiyandaan ngayon ti pwesto ni nanang ken pwesto na ti sabali pa nga tiyandaan. Irinamtay nga kon manong name dito Pilipinas iti balay mi siyempre sinarabuan da kiti makuna nga welcome party. Ay manong welcome party nga pakakitaan nga may saak nga siman. Adamok launa itagsanglad manong nemi manong ipo dito na pahot nga panagbalin asiman na panagsakay ti barko. Sumarabo manong nemi dagiti sumarabo ato pa yung dijak ama mo akabagyak. Kasin! Oh, kanakan! Makita takit nga napintasan di biyak ti padada nga tao manong agbali na nakabagyan na. Akit, kasin ko oh, uncle, auntie. Paunay kasgasat mong barok talaga. Kinam kadlay kaya ni Alex ka. Agbagbagkat di nagdaragsin nga ikan. Ipanditsadaan sa napartin kaya apaw. Itatanagat apo. Istalat gasat apo. Kita mangiburay ka barok. Saan nga ba? O pagdanagan nyo, uncle, no? Talagang uncle ka. Agri, paramanan kay amin, no? Nyaman, dibaling kami paraman. Mangan tayo, adot makan. Alakit, adamutin sa ganak manong sarabo. Numampasan ko na sarabuan amin nida. Nagitisan ko nga na ikanin ti item mo, nakatinek ko no pinapatpata ko niti kwarta. Manong naimi dita, nga panakaangay ti welcome party. Adda ti pamilya, siyempre, ni Rodel. Kada kami manong nemi, iti si maruno, nakairot ti panagin narakop mi. Kimwa po ka man ina. Napasublim ti dati, gayem mo friend. Ay, gayem mo. Napasublim ti dati nga langam, ti pinag-tarakin. Oris ka. Napindas gayem ti biyak di may sangasiman, ha? On. Kumusta mo tayo negosyo? Medyo agsubsublin. Babayan din, Ted mo nga. Pautang mo ka na kami nga puunan. Gawa na kang Alex. You're a good friend. Basta lang. Sino kumadag tinulong saan nga si ka? Kensya. Hindi na kami ti awanan. Tumultulong ka kanyak. Ultimo nga. Nagalusam nga brief. Kaitad mo kanyak. Kawit. Hanggang siya nga rin kayarigan na. Ultimo nga nagalusam nga brief kintad mo. Itatasak matid baka tulong kang ka. Pagka mga tsak tumulong. Friend. Gayem. Awan ta makitak ni Vanji manong nemi.
sinudsud ko ni Rodel. Na girlfriend mo? Girlfriend? Sino? Ni Vanchi, apayawan. Girlfriend. Kaya na nga ron. Girlfriend ta nga dwa. Di ba friend ta isuna? Hindi girlfriend ta. Sweetheart. Saan ka mga sweetheart? Happy man. Tunggal di ka kat ibalaat na naga mo eh. Ha? No, I love you ko na kang kuha na. Kumusta nga taitan ni Alex? Kung na siya. Ano yan? Kasi style na. Di ba? Kang kanan kayo magbagay ka, no? Magsasalita kami katadalat talagan mo. Kanon to nga klonan na? Sweetheart. Kung na tunahan nga tama diba nagbakasyon na Alex? Kung na sikat na love na, friend. Man, sikat di kayat na. Api awan ni Suna. Tayo nimbitaram ka ni. Api, no saan ko din imbitaran? Saan nga umay? Jack man na mo. Hanggang nga nagsalita, sakbay nga nagawid ka? Saan kami nga nagkandigundaw eh? Abi nga di mo tawagan ita. Tawagan. Tinawagan man. Hello? Franchi? Alex? Amam sa aman nga kawid akon. Sigalat awan ito eh. Umayak ka di? Kape ko mo, saan ka umaya? Inimbitaran ka manuno saan? Doon ba nga umaya ka, di ba? Imay pa saan ko amam mo. Nga mangibagaitan nga kaanakandak, kasinsindak. Sigan tokid din. And, apay, nada ka di may kagapo? Tapos saan ka umay? Awan ka di kada kami, kini Rodel, tilap mo? Ko Alex, pasensya kan. Malagip mo, dito ko nakin ka. Natap no awan tina, masaksaktan ka na kayo. Awan laingan ka na kayo, tipilyan. Dikat kayo na sa wenta kami kani Rodel na paay ka mga padpada. Tapno saan nga sakit tinakim ni Rodel, no si kaming tipilyak. Buno tapno saan nga sakit tinakim ni tapno saan nga sakit tinakim mo no, ni Rodel tipilyak. Awan laingan ka na kayo nga doon. Asin nga ron. Awan laingin. Ado na kita karaaram kanya. Nga mawan tipilyak ka na kwada. Awan tipilyak ka na kayo. Kaya kahit ko lang ang pagpagkatapalasan. Manong nemi, iti day tanging baga ni Vanchi Jack Pulos ka dunungan. Saan ka nagpakada manong nemi, ngem nagpukawak kabayatan ti party. Nagturong iti balay da Vanchi kit nakiktot iti lokat na tiri daw. Alex, Vanchi, patpatig ka. Saan mo mabalin nga, awan ti may saka na kami. Ngem, Vanchi, nakasaganak nga umawat no kas pagarikan ta. Saan nga siya? Kit ni Rodel. Di na katipastrakan? Sumay ka. Dahil sa sarabukin ka. Ntukod ko nito eh. Ken kalpasan na. Eto. Will you marry me? Sing-sing. Yeah. Ngayon, nakasapagalikan na sa mo, kaya okay lang. Tanong ibagaw nga ni Rodel, okay lang. Alex, hindi pa ilaing nga sikat kayat ko. Yawapi nga ron. Nagbalbaliwan kasta. Di pa nagbaliw.
Apay nga ti problema ni Rodel. Manakawat ni Rodel. Basta ibagam lakid di nga talaga nga siyak. Kaya nung kas pagaligan ni Rodel, mga watak mo. Kimsik, ano pala nga Rod? Ako ka ti problema. Will you marry me? Yes. Manong Nemi, naging narakop kami tinakay irod kini Vanji. Itinabayagan nga panawen nga inililiw ko mapasamak kat napasamak kan iti panakaraman ko karig di big na manong Nemi. Itinapahot nga panaglanang di kini bibig. Wen manong Nemi, naman pa idi pa lang nga nadan nagkinawatan di kini puso mi nga madalang makalapid. Kami di agundaway namin pinsanan manong naming yung pakaamumi. Nga da kami kini Vanji. Kat natulagan ti kalaysan. Irinto tani Rodel manong nami si awat kan si ragsak na. Drumbeng unay nga da kayo. Saan nga siya? Kunaktupeng amin nga da kayo. Indaw dawat ko nga da kayo. Saan nga siya? Okay. Ragsakan ako na. Saan nga siya tinay kari, Vanji? No, di kat adamat agur-uray na kari para kanya. Na kami nga Ruth, manong name ni Vanji, itinang bangon ti may sa nga pamilya, nga nakatungpalan da kitara paap ni. Balay, kompleto tali kamen, anak at alo manong name. Irento, tani Rodel, manong name, nalukoy mo lang yung sumunang yung tulon at nagbasa. Naman pa'y, manutawan na idagraduar. Tinulungan mi pa yun, tapos daan di trabaho. Ninanang manong name, intultuloy na tinikusyo na. Kaadaan, di kita kaanakan mi manong name, natultulungan mi. Kentultulungan na. Di kita kakabsat ko, manong name, na pinasman tibiyag na. Sa gitlo da, ti anak, akas iti putot ko, iti asawa. Bali siyam, dagi ti apo ko ni nanay. Nagtutuloy man palang manong name, ti pwesto, ni Tita Marie, iti tiyandaan, naglaklako ti karne. Idin to ta sa balin tag si iskuhat. Iti abay na nga paglakwan ti ikan, nga pwesto idi ni nanay. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi, kalagyaman aklaunay ti anos mo, nga nangibasa. Kahit sabi kumata damat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kalagiripadak ni bungeg, kan nagbuya, more power to your program anong, and God bless. Toy, nga rin nga pagaya mo, Alex. Pagayam ko, dadyang thank you king ka Alex, ting ka pa ng iburay, ti pagkasalitaan. Thank you met kada kita'y nagbuya. Maraming salamat po kada kay amin. Salamat. Pumakalag nga rin ang pamagayam, kahit natangan ako nga nakapatugaw. Salamat po.